Ba't iisa lang ang score mo, ha? Kuwan po kasi, Nay. Ba't niyo po inampas ang notebook ko sa akin? Walang silbi na pinag-aaral kita kasi walang laman niyang utak mo. Nay! Nakakainis ka talaga. Trabaho ako ng trabaho para sa kinabukasan mo dahil iniwan naman tayo ng tatay mong walang hiya at walang silbi. Mag-aaral lang ang gagawin mo pero hindi mo pa magawa ng maayos. Nakatulog naman po kayo kasi kagabi, kaya di ko na po napacheck sa inyo. Kahit di mo ipacheck sa akin kung may laman sana yung utak mo, hindi lang ganyan ang score mo. Ay, bakit kasi ikaw pa ang naging anak ko? Sige, para mawala na ako, para wala na kayong kinasusukluman na anak nyo, lalayas na ako! Sige, patayin nyo na ako! Patayin nyo na ako! Walang hiya kang anak ka. Bastos ka. Kaya mo na akong sagot-sagutin? Ang dami dyan na pwede kong maging anak. Pero bakit ikaw pa ang naging anak ko? Sana nga po, Nay! Sana nga! Di na lang pa akong naging anak niyo! Magkasakaling mamahalin niyo kung hindi ako ang naging anak niyo! Tumigil ka na! Bastos ka talaga! Walang hiya kang bata ka! Abangan sa Lady L Tagalog Channel. Salamin ng buhay.